Hi everyone, it's March 22 and it's the 8th day of the quarantine. If I were to start on March 15, kung kailan na-announce yung community quarantine sa Metro Manila, and then it was announced recently, few days after, to have it na maging enhanced community quarantine for the entire Luzon. So right now, as you can see, pawis na pawis ako. Nagligpit ako ng mga gamit sa 3rd floor namin sa rooftop para makapag buo ng some space for my workout. But for now, umpisahan natin yung room tour. So let's see. So this is my room. This is my view. Wala akong office chair, so ito yung aking temporary work chair. I'll buy one pag ganun nag-normalize na yung mga bagay-bagay. And my picture, this was taken sa Batanes. And ito yung mga collection ko ng photo books. This one is sa Iloilo, sa Gigantes Island Tour, Bicol, Coron, Leyte, Bataan, and ito Batanes, and South Korea. So ang dami pang mga travel photos na hindi ko pa napiprint. Hindi ko pa kasi naayos. Minions. Yun lang, ito yung malaking built-in cabinet ko. Alright, so let's go ahead and punta tayo sa 3rd floor namin. Ayan, ganyan siya kataas. Ito yung mga collection ng shoes. Hindi naman sila mahilig sa sapatos. Ayan, kanina ko lang inayos to, kaya pawis na pawis ako. Ayan, nandito na tayo sa 3rd floor. So ayan, medyo spacious na siya. Ito yung lumang lalagyan ng mga DVD. Yan, ginawa ko siyang lalagyan ng mga dumbbells, Swiss ball. Ito, natagpuan ko kanina habang nagliligpit. Binili ko dati to, pero hindi ko siya naggamit before. So yan, magagamit na siya. Ito rin. Yan. Improvise. O, sa likod, di kagandahan ng background. Mga pintura. But, yung view sa window, nature siya. Mga greens. Yan. Diba? Rainforest. Ayan, this is actually our laundry area. So ito yung washing machine ni mother.
ano siya, automatic, which is good kasi hindi na masyadong kailangan ng effort. Ayan, ito may mga sampayan siya dito. Kaya hindi ako pwede dito. Kaya doon ako gumawa ng space. Yan, marami pang mga liligpitin pero ang maganda naman nakapag-ayos na dito sa part na to. So ready na siya for my workout. Try ko mag-workout later. And here yung area na walang bubong. Ayan, magandang magsampay dyan. Agad matutuyo yung mga damit. And this is our review sa taas. Ayan, walang masyadong tao. Yun yung checkpoint ata sa pag lumalabas. 1 quarantine pass lang per household. Yun yung bahay nila Roan, friend namin. Yun yung bahay ni Kuya. Ito yung friendly neighborhood namin. Ayan, mga collection ng reject na vases, vase, shells. Ayan, mga kalat na kailangan pang ayusin mamaya. Ayan, ito sobrang tagal na to, antique na to eh. Okay, so that's the entirety of sa third floor namin. So let's go back here dito sa second floor. Ito, pakita ko ulit yung mga shoes. Ito si mother kausap si sister. Hi, Mi. Kaya pag nangalahati na yun, wala na. Pag nangalahati na yung bigas at malala pa yung sitwasyon, magpapautang na ako sa SM. Ito, balik na tayo dito. Ito, may pahabol pala ako. Ito, habang nagliligpit, nakita ko yung jumping rope. Ayan, i-add ko na siya dito sa aking improvise. Nalalagyan ng mga gym equipments. Ayan. O, diba? Ayos.